Maganda. Oo. Ako ba to? May scandal to. Meron daw. Pero artista to. Babae, ito, no? No. I know. What? Babae? Sagutin Oo! mo! Oo. Maganda. Oo. Ako ba to? Hindi. Lalaki. Lalaki. Oo. Malaling lalaki. Oo. Pilipino, Oo. pero half. Hindi. Ay. Sexy. Oo! Sikat. Oo! Artista. Lalaki. Oo. Bading. Hindi. Straight. Sabi niya. May jowa. Oo. Pwede magsabi. Lalaki. Showbiz. Showbiz. Pwede. Politician? Hindi. Hindi. May scandal to. Meron daw. Pero artista to. Di ba? Radyo. Nasa radyo. Nasa radyo. Super. Buhok. Marami. Marami. Ako. Ang Konyo Bicolano. Oo. So yung mga kabisyo, kailangan pa memorize yan! Basic!